Umuwi ka na ng lako, ha? Kaya ang gagawin mo nun. Kain ko mukha nyo, pa. Ano? Bigis na ako. Madalas mapag-usapan sa social media ang patungkol sa talamak na pag-iendorso ng ibang YouTuber sa pagsusugal at nahahati ang opinyon ng ibang influencer patungkol sa sugal. Kagaya na lang na iniidolo ng karamihan, lalo na ang mga nag-uumpisa sa YouTube na si Japper Sniper. Bukod kasi sa talento nito sa pagpapatawa, ay naging kilala din siya sa kanyang mga pagtulong sa mga kabarangay niya mula sa Luzon hanggang Mindanao. Napansin kasi ng karamihan ang walang takot niyang pagbahagi sa kanyang pagkasuklam sa sugal. Kaya naman maraming humanga sa kanyang katapangan. Isa sa mga naging kilala sa social media na malakas sa pag-iendorso ng sugal ay si Awit Gamer. Pero sino nga ba si Awit Gamer at ano ang nagtulak sa kanya para kumbinsihin ng mga taong tumulong sa kanya na maging kilala sa social media na magsugal? Samahan nyo ang Kayamoto TV upang kilalanin ang kanyang pagkatao sa likod ng kamera. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming video. At sa mga nagtatanong kung ano ang naging pamamaraan ko para tumaas ng konti ang aking views, ay gumamit ako ng app na TubeBuddy. Sa TubeBuddy kasi malalaman mo kung ano ang magandang keywords na pwede mong gamitin sa iyong title at tags para matrigger ng algorithm ng YouTube ang iyong mga video. Ang link ng app ay nasa description at comment section. Kasama si Kayamoto TV, tara na magkwentuhan. Siya si Kenneth Cruz o kilala sa tawag na Awit Gamer, 25 years old, taga Sitio Bayabas, Barangay Isidro, Taytay Rizal. 5 silang magkakapatid at ang sikat na vlogger din na si Wamos ang kanilang panganay. Maliliit pa lamang sila ay naghiwalay na ang kanilang mga magulang. Iniwan sila ng kanilang ina at mag-isa lang silang itinaguyod ng kanyang ama. Dahil sa hirap ng buhay ay hanggang grade 2 lang ang inabot ni Awit. Bagamat maliliit pa si Wamos at Awit ay alam na nila ang kanilang tungkulin sa pamilya. Minsan ay dumating sa punto na nangangapa ang magkapatid sa kanal para lang makakuha ng mga barya at may mailapag sa hapagkainan. Dahil sa kanilang kalagayan ay napagtanto ni Awit at Wamos na para mabuhay ay kailangan nilang tulungan ang kanilang ama sa paghahanap buhay. Bagamat hindi nagpabaya ang kanilang ama dahil sa paglalako lamang ng sigarilyo, isda at pandesal ang kanyang hanapbuhay, ay hindi ito naging sapat para mabuhay niya ang kanyang mga anak. Kaya naman lahat ay ginagawa ng magkapatid na Awit at Wamos. Sa katunayan ay minsan nangangalakal silang magkapatid. Minsan din ay sumasama si Awit sa kanyang tita na nagbebenta ng sobrero. Sa ganung paraan ay naaabutan siya nito ng pagkain nilang magkakapatid. Ayon kay Awit ay sa sobrang hirap ng buhay nila noon ay hindi nilang magawang maipaayos ang kanilang bahay. Gawa ang kanilang bahay sa pinagtagpi-tagpi na tarpaulin at 5 taon na silang walang kuryente. Hanggat sa pasukin ng kanilang ama ang pagka-clown. Ang kanilang ama ay ang kauna-unahang naging clown sa kanilang lugar. Kaya naman, paunti-unting gumagaan ang buhay ni Awit at Wamos dahil nakita ng magkapatid na Awit at Wamos na maganda ang kita ng kanilang ama sa pagka-clown, ay sinundan nila ang yapak ng kanilang ama. Sa pamamagitan ng gabay ng kanilang ama ay natuto sina Awit at Wamos na mag-clown. May natural na talento si Awit sa industriya ng entertainment. Kaya naman, hindi naging mahirap sa kanya ang pagka-clown. Marunong din itong mag-beatbox. Magpatawa sa pamamagitan ng paggamit ng puppet. Ka lang sa akin? Oo. Eh di ba alam mo naman, di ka pa nakakapag-aral ngayon dahil quarantine. Alam mo namang bawal pa pumasok sa school. Tuturuan kita. Tuturuan nga ka.
May tatanong ako sa'yo, ngay sasagot ako. Wala pa akong tanong. Wala akong sagot. Eto na yung tanong ko, nasan? Anong ginagawa mo? Hinahanap yung tanong, nakita mo? Sasabihin ko yung tanong, sasagihin mo? Oo. Eto ang una kong tanong, eto ang unang sagot. Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas? Tatay ko. Hindi tatay mo. Sino ka? Nanay ko? Hindi rin. Bagamat kahit papano ay kumikita si Awit sa pagkaklawn, ay hindi niya nilimitahan ang kanyang sarili dito. Pinasok din niya ang pagbabay and sell ng sasakyan at ito ang naging dahilan para kahit papano makarahos sila sa kahirapan. Nagkaroon din siya ng katuwang na si Julia at nagkaanak sa kanya. Pero sa kasamang palad ay sumakabilang buhay ang bata noong 2019. Ayon kay Awit ay naging inspirasyon niya na pagbutihin ang kanyang pagiging ama pag nabigyan pa ulit ng pagkakataon na maging tatay sapagkat malaki ang pagkukulang niya bilang ama at asawa. Pagkaraan ng ilang taon ng pagkaklaw ni Awit at Wamos ay paunti-unting nagbabago kahit papano ang kanilang pamumuhay hanggat sa magkapandemya at natigil lahat ang kanilang pinagkakakitaan. Ayon kay Awit ay simula nung magkapandemya nawalan na sila ng kliyente at halos gumuho na rin ang kanilang pinagkakakitaan. Pero dahil sa kagustuhan ni Awit at Wamos na magpatuloy sa laban sa kadahilan ng ayaw na nilang danasin ang kanilang dinanas noon na kahirapan, kaya pinasok nila ang mundo ng YouTube. Gumawa. Tawa ka pa eh. Ito mapatog sa ano, para kung gago. Pagka kayo gumagawa ng ibang content eh, gaganyan-ganyan kayo. Pero kayo hindi mo magaganyan. Tayo mo na yung ano, camera, putang ina na. Umuwi ka na ng dako, ha? Huwag kang mukha mo. Para kang gagawin yan. Kayo ko mukha ng pa. Okay. Ano? Humigit na ako. Guys, ano lang yung prank lang yung kasi di man yung nag-aaway na ito. Si Awit ay noong 2015 pa siya nag-umpisa sa YouTube. Pero dahil sa kawalan ng manonood ay hindi niya ito pinagtuunan ng oras. Samantala, ang kanyang kapatid na si Wamos ay naging sikat sa Facebook at kalaunan ay pinasok na rin ang mundo ng YouTube. Kaya naman, naging madali kay Wamos na makalikom ng subscriber. Dahil dito, naging madali kay Awit na lumago ang kanyang YouTube channel dahil sa tulong ng kanyang kapatid na si Wamos. Nagtuloy-tuloy ang paglawak ng YouTube channel ni Awit. Dahil sa suporta ng kanyang asawa ay naging madali sa kanya na makagawa ng mga content kung saan nakaka-relate ang kanilang mga manunood. Madalas din makipag-collab si Awit sa mga sikat na vlogger na kagaya ni Tim Sower, Kiko Matos at Kiefer. Dahil sa kasikatan ni Awit at ng kanyang kapatid na si Wamos ay hindi maiwasan ni Awit na malagay sa mga kontrobersyal na issue kagaya ng hindi na nila pagsasama sa isang bubong ng kanyang asawa na si Julia. Si Julia ang kasakasama ni Awit kahit na noong nag-uumpisa pa lang sila sa YouTube at kasalukuyan silang may isang anak. Naging kontrobersyal din ang pagsali ni Awit sa Battle of YouTuber, ang suntukan ng mga sikat. Pero ang pinakamalaking dahilan kung bakit siya binabash ng karamihan ay dahil sa pag-endorso nito ng pagsusugal. Kagaya na lang nung pagdalaw niya sa puntod ng kanyang anak. Gumuho ang kanyang luha sa harap ng puntod ng kanyang anak. Pero ang panghuli sa kanyang video ay pagpopromote ng pagsusugal. Noong September 8, 2022, gumawa ng video si Awit kung saan pinapakita sa video ang pagtulong ng kanyang kapatid na si Wamos. May iniindang sakit noon si Awit at hindi nakapag-confine sa kadahilan ng inaalala niya ang pambayad ng hospital.
Ayon kay Awit, kahit na may pera siya ay may pinaglalaanan siya dito kagaya ng mga gastusin at paglipat nila ng bahay. Kaya binigyan siya ni Wamos ng 100,000 pesos para maipatingin ang kanyang iniindang sakit sa doktor. Ibig sabihin, wala pang gaanong pera noon si Awit dahil sa sunod-sunod na kakapromote ni Awit sa pagsusugal ay pagkaraan lamang ng ilang buwan ay nakabili siya ng bahay at mga kotse. At sa katunayan, isa sa mga nabili niya na kotse ay Corvette na nagkakahalaga ng 9 million pesos. Nabili niya ito sa isang kilalang vlogger din na si Dugi. Dahil sa sobrang daming pinapakita ni Awit na pera na di umano ay napanalunan niya sa pagsusugal, ay marami sa kanyang tagapanood ang naiingganyong magsugal. Kaya naman, hindi maiwasan ng mga manonood na magkaroon ng iba't ibang opinyon patungkol kay Awit. Meron ibang nagsasabi na scam daw at hindi dapat tangkilikin ang pinopromote ni Awit. At meron ding nagtatanggol kay Awit at sinasabing naiinggit lang kayo kay Awit. Kaya niyo sa binabash. Ang mensahe ng inyong lingkod kay Awit at sa lahat ng vlogger na nagpo-promote ng pagsusugal. Kung talagang kumikita kayo sa pagsusugal, ipagpatuloy nyo lang kung saan sa tingin nyo ang makakabuti para sa inyo at inyong pamilya. Pero ang tanong, bakit kailangan nyo pang ipromote ang pagsusugal na ginagawa nyo? Hindi ba kumikita naman na kayo? Milyon-milyon ang napapanalunan ninyo, di ba? So bakit kailangan nyo pang lasunin ang utak ng inyong mga manonood? Lalo ka na Awit, 25 years old ka. Kaya paniguradong karamihan sa iyong mga tagahanga ay mga musmus pa. Hahayaan mo ba silang lumaki na ang tanging alam para makarahos sa buhay ay ang magsugal? Ang iyong mga tagahanga ay ang tumulong sa iyo para maging kilala sa social media. Sila yung mga taong sumuporta sa iyo noong oras na walang-wala ka. Sila yung mga taong sumuporta sa iyo nung walang pumapansin sa iyo sa social media. Pero ano ang naging kabayaran sa kanilang suporta? Ay ang lasunin ang kanilang pag-iisip at papaniwalain na sa pamamagitan ng pagsusugal ay magbabago ang kanilang buhay. Ang pagsusugal sa kasino o sa lahat ng online gambling na kumakalat ngayon ay mayroong nag-iisang rules. Dapat manalo palagi ang may-ari ng pasugalan. Bakit? Kasi nangangailangan ng pondo ang pasugalan para mabayaran ang mga manlalaro na nananalo. So yung pinagyayabang ni Awit na 9 million niyang napanalunan na ginamit niya ng pambili ng kotse, ilang daan tao kaya ang natalo sa pasugalan na yon para malikom nila ang ganung kalaking pera? Ayon sa mga eksperto, ang sugal ay maaaring magdulot ng epekto sa relasyon sa pamilya, trabaho, at iba pang aspeto ng buhay ng isang individual. Maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa relasyon, sa iyong pananalapi at kalusugan sa pisikal na emosyonal na antas. Hindi porket hindi natin direktang nakikita ang negatibong epekto ng sugal sa buhay natin ay nangangahulugan itong wala tayong ginagawang masama. Oo nga't nakakatulong sa ekonomiya kahit papano ang mga kasino, pero mas malaki pa rin ang kasamaan na naidudulot nito sa lipunan. May mga pamilyang nagkawatak-watak dahil sa sugal, mga nagpapatayan ng mga tao dahil sa sugal, may mga taong natututong magnakaw dahil sa sugal. Kaya ang tanong ng inyong lingkod sa inyong mga manonood, ano ang sa tingin nyo? Okay lang ba talaga na magsugal? Biktima ka rin ba ng adiksyon sa sugal? Tama ba na hayaan na lang ng gobyerno na kumalat ang ganitong uri ng lason sa mga kabataan? Sana na-inspired kayo sa video na ito at huwag kalimutang i-like at i-share para ma-inspire din yung iba. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at yung hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga panibagong videos. Dahil pupunuin natin ang channel na ito ng inspirasyon at motibasyon. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Kasama si Kayamoto TV, tara na magkwentuhan.